I love you. Shoutout muna tayo kay D. Monsteros Vlog. Maraming salamat po, kapatid. May pupuntahan po tayo mga kapatid. Meron dito ang isang tinda na lagi kong binibilhan, lalo na ngayong mainit na panahon. Siyempre, tama sa panlasa. Siyempre, murang-mura lang. At isa sa pinaka-paborito kong order pala. Kaya mamaya malalaman ko. Kaya tara, samahan niyo ako. Yan, nandito na tayo. Pwede ano nga, Graham? A few moments later. I love you. This is Ate. I love you isa. And buy one take one. Sige.